poging yan, poging gel. Ayan. Pupunta kami ngayon sa Patitignan, Camarines Sur. So yun mga babe, so nandito kami ngayon sa first spot namin kung saan kami mag-film or mag-shoot ng unang video. So yun mga babe, tapos na kami sa aming second spot. So nandito kami ngayon sa tulay ng Maayong TV. So, preparing. 3, 2, 1, action! Okay. So what's up mga babe? Welcome back sa aking YouTube channel. Ban Babe here, nagbabalik. So kasama po natin ngayon ang mga poging-poging ito. Si Poging yan, at si Poging Cell. Ayan. So kung nagtataka kayo kung saan kami ngayon pupunta. So pupunta kami ngayon sa Patitignan, Camarines Sur para mag-video shoot ng clip na ipapasa ko sa UMB, sa Uragon Motovloggers, para sa aming video presentation sa Department of Tourism. At kailan siya ipapasa? Wow. Kalimutan. So, yun, maganda yung panahon kaya pinagbigyan tayo. So, update na lang namin kayo pag nandun na kami sa venue. Peace out. So, yun mga babe. So, nandito kami ngayon sa first spot namin kung saan kami magpi-film or mag-shoot ng unang video na gagawin namin. So, ayan. Diyan. Kurbada yan. Kaya medyo maganda yung view. Kaya, so, let's go. Yan nga po. Nagkaano lang gear si Van. For safety purposes daw po. Kailangan natin mag-gear. Yes. Ako man nga ni Van. Wow! Let's go! So, yun nga mga babe, no? Tapos na yung first shoot namin doon sa unang spot. So, papunta naman kami ngayon sa aming second spot. So, let's go! Sa likod. Or arag kayo na eh. Kaya sa likod. Arag ka na. Yun na. 1, 2, 3, go! So yun mga babe, tapos na kami sa aming second spot. So nandito kami ngayon sa tulay ng Maayong TV. So, sinusundo lang namin yung isa naming kasama na si Jen. Shout out kay Jen, ayan.
So, papunta na tayo ngayon doon. No, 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 no. No, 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 no. A few moments later. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Sabayan mo. Ginagawa mo. Hey mga babe, no? So, welcome to Partido Rivera. Ipakita mo, partner. Ayan. Ay, So, ito yung napili kong venue para sa aming video presentation. Ipapasa ko sa UMP. So, samahan nyo kami. Tara. Sakit ko. Ano ka mag-ano? Sa taas ka makawa? Hindi, diyan ka na sa taas. Isay ka tago. Ay, dapat pala. Ay, di na. Ayun na. Ayun na. Ay, dito doon. Tayo ba? Sir. So, aakyat muna kami sa view deck. Dihiling ka man yata, Jalaray. Lumang ka na. Lumang ka na. Hindi ako sa likod. Ready ka ba na action? Nice, nice. So yun mga babe, no? So nandito tayo ngayon sa view deck ng Welcome Partido Rivera. So makikita nyo ngayon yung view ng dagat. Partner, pakita mo yung view ng dagat. Ayan. At naroroon yung isla ng Atulayan. So iso mo partner yung isla ng Atulayan. Ayan. Yan yung isla na napaka ganda ng view at white sand siya.
papunta ng Tiwi. So, ipakita nyo yung side na yan. And dito naman na side na to. Guys sa aking mga latest video. Maraming salamat mga babe. Malapit na tayo sumahod kaya i-watch yun na to mga babe, no? Peace out. Dali